po ito ni Lods Mark. Follow niyo po siya dito. Hi po kasangkayan. Ako nga po pala si Yan, your dancing kalahi. Ayun, isang napaka-cute at napaka-chill po DC para sa inyong pagkakalala natin ngayon. Kaya, let's go! Okay, please. And mirror po ito para sa inyo. Ayos ba? Okay, game. First step tayo. Sabay yung kanang paa, tsaka kaliwang kamay na igagano nyo lang. Okay, tututok nyo lang sa mga mata nyo. Huwag nyo lang sundot yung mga mata nyo. Baka mabulag tayo. Joke lang, okay? Step na natin yung kanang paa. 1. Tapos, salo natin yung mga tuhod natin or legs. 2. Okay, tapos kabila naman. 3. 4. Okay, isa pa, kasangkayan. Okay? 1, 2, 3, 4. Tapos, chill, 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 chill. Okay, tapos, ito. Okay, hila-hila lang tayo ng kamay natin. Kanan muna. Okay, focus po muna tayo sa paa. Game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, bali, pag humiwala yung isang paa, susunod yung isang paa. Tawag nito. Dun, dun. Tapos, dun, dun. Tapos, 1, 2, 3, 4. Okay, isa pa. Isa pa, isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Ngayon, pagkasabay ko yung kamay natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa pa. Okay, practice muna tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Nice, kasangkayan. Tapos next, taas lang natin yung dalawang kamay natin. Lagyan natin sa harap po yung kanang paa. Doon. Tapos, dum-dum, tapos, twist tayo. Twist tayo, papunta sa kaliwa, yung parang paa natin. Pati yung, tas yung mga kamay pa kanan. Okay, bali opposite na direction sila. Boom! Baba. Okay, isa pa. Hila, twist. Okay, isa pa. Hila, twist. Okay, yun, yung mga paa nyo, papunta doon ha. Yun, okay, di ba? Papunta sa kaliwa. Boom! Okay. One more time, isang kanan. Hila, twist. Okay, tapos, kikiligin na tayo. Ito na yung pinaka-nakakilig na part. Okay. Yun, okay. Bale, hampas-hampas nyo lang yung mga balikat nyo. Tapos mabilis, dalawa, paakyat, okay, isa pa. Mabilis yung dalawang huli. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay, isa pa. 1, 2, 3, 4, tas baba. Okay. Okay, pagdada po tayo kasangkayan. Okay, game tayo. 1, nakatutok po agad yung peace sign sa mga mata. Okay, game. 1, bukas. 2, bukas. Chill sa kanan. Chill sa kaliwa. Hila. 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 Okay, tapos hila, twist, tapos kilig, dun-dun. Okay, kilig, dun-dun. Yun. Okay, isa pa. Okay. 1, 2, 3, 4. Chill, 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 chill. Hila, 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 hila. Okay. Hila sa taas. Twist. Tapos, dun, dun, dun. Okay, yun. Ayun po, kasangkayan. Sana po nagustuhan nyo itong munting tutorial ko. That's it, pansit. Gutom na siya. Puro pansit. Ayun, ang kulit-kulit. Ayun. Sana po follow nyo din po ako sa page ko, Yan27. Ganun din po, same name po sa YouTube ko, Yan27. Yan space XXVII. Kapalan lang po yung TikTok ko. Sana po panoorin nyo naman yung mga vlog ko sa mga vlog natin sa sa YouTube. Ayun. Para po sa ekonomiya. Ayun. Practice na ng practice, kasangkayan. Tiwala lang po sa sarili, lalo na kay G. Laban lang, di ba? Yun. Practice tayo. Maraming salamat po, kasangkayan. Peace and love. Love you all. Thank you po. God bless.